Nasa ospital. Kain tayo yung ating nilagang baka. Sarap na naman ang higop ng sabaw, lalo sa mga sipon at ubo. Ito yung ating beef na pinakuluan na natin sa pressure cooker. Ayan. Ayan natin dito. At by the way, mayroon tayong corn or mais. Tapos ilagay na natin yung ating cabbage. At yung ating mga dahon. Dahon from the garden. Yan, ang sarap ng kainan na naman nito. Higop ng sabaw. Sa may mga ubo. So, puro gulay tayo lately, mga dear. Gulay is life. Yan po. Ayan na po. Luto na yung ating nilagang baka. Nilagang baka. Sobrang lambot po siya. Ayan na po. Alright, mga dear, maglaga tayo ng baka. So, mayroon tayong sayote, carrots, at saka beans. Or sitaw. So, mayroon din tayong sibuyas, at saka itong luya. So, mayroon din tayong repolyo, or cabbage. At saka mga konting dahon-dahon ng sili. At of course, meron tayong tanglad. Nasa ospital.